Hello guys, good evening, good afternoon, good morning po sa lahat. Welcome po sa aking channel guys ngayon. For today's video, meron tayong pag-uusapan ngayon guys dahil muntik na ako ma-demonetize dahil nawalan na ako ng ads. Kaya pag-usapan natin ako nagmumukbang ako and live po tayo ngayon guys dito sa aking YouTube channel. Ano ang tao? Ay, kumusta kayo guys? 1 million, shout out sa 1 million. Kain muna tayo. Ang ulam natin ay tawag dito, kapaya. Wala na isa, nawala na. Sino kaya yung sumilip na yon? Hindi pala kita, no? Ang ulam natin, ayun, kapaya na may tilapia, tsaka alamang. Sausawan ko. Siyempre, hindi kasama yung kape. And shoutout sa ating 1 million. Kung sino ka man, maraming salamat. Hindi ka man nag-thumbs up. Ang shoutout sa'yo sa mga sumisilip-silip dyan. Sa mga silip-silip. Busy ang mga tao. Busy sila. Busy sila lahat. 1 million. Kung sino ka man, shout out. Kain. Mga tumadalaw, tapos umaalis.
Ang nangyari kasi, hapon ng umaga, check ako dun sa nangyari sa hapon. Yung ko, nawala yung tawag doon. Sinya ko yung YouTube Studio, nawala yung ano ko, ads. Tapos, pagkawala ng ads ko, sinyak ko yung YouTube Studio. Halos nawala lahat, walang green. Siyempre, nabigla na ako nun. Siyempre, nawala yung ads ko. Kala ko na demonetize na ako. Tapos, ilang oras, siguro mga 7 hours or 8 hours. Naghihintay ako ng ano, bakit wala akong ads? Lahat piniplay ko sa Ninja ko, wala talaga. Tapos, ayan, may isang nanonood, salamat sa iyo at nag-thumbs up ka. Yung iba kasi, umaalis lang, sumisilip. Pero, salamat. Ayan, kung sino ka ngayon, 2 milyon. Nasa minutes siya, nawala. Thank you. Tapos yun po si Sir, salamat. Oo. Andun ako sa last mo kapon sa araw. Ay, kanina, kagabi. Di ba nangyari sa kagabi? Yung kasama ka? Hindi. Pinag-uusapan ko lang shoot. Dapat mag-ialas ako kahapon, kagabi. Kaso, wala akong ads. Wala akong ads. Alam mo ba yung ginawa ko? Ano lang to? Konting ano lang to. LS, mga 20 minutes o 30. Ayaw kasi ng mahaba. Ba't di ka na... hindi na ako nagparamdam. Kasi ano, cute. Nagparamdam. Nandun ako sa kabila. Nagala ako, bilog. Kabila ka ba ulit mag-LS ulit? Hindi ako makapag-LS kagabi. Kasi nga, wala akong ads, di ba? Walang harang. Walang harang, ano? Walang harang yung LS ko kagabi. Hindi, isa yun, baka meron ka. Di ba sa lahat ng video natin, merong makalagay doon na i-on natin at saka i-off. Sa akin talaga lahat, wala. Pati LS ko, pati vlog ko, wala. Walang on. Walang green. Kasi kaya tinignan ko doon sa monetization ko na meron nga akong video na parang napila ko. Di ba kapag nag-upload ka ng video, may nakalagay doon limited. Limited, di ba? Ngayon, pinaglaban ko. Ayun. Nawala yung ads ko dahil doon. Pero, tinanggal ko na yun. Dinilat ko na yung video na yun. Ayoko na mag-upload ng ganun. Baka masira yung channel ko, sayang. Trending kasi yun eh. Sure. Wala akong... Bakit? Nawala sa'yo, bakit? Bakit yun? Wala. Until ngayon? Check ko nga. Alam ko may premium ka eh. Check ko nga yung premium mo. 25. Yan daw, may premium ka oh. Anong wala? Meron oh. Meron kang ano. Ay no? Meron kang dollar sign no? Na paano ka? Membership lang nakalagay. Meron ka oh. Membership. Membership lang. Yung premier ko, membership lang. Walang sticker. Bakit?
Kaya pala trending pala kasi may nakita akong taga Qatar ata, taga ibang bansa na trending ngayon na ang dami daw na demonetize. Kasi nga daw nag-update si Lolo. Kaya pala. Kasi pinanood ko yung iba ya. Buti na lang ako. Hindi ako nawalan. Nakuha ko ulit. Kasi talaga yung, alam mo ba yung revenue ko, shoot. Wala talaga nakalagay dun sa, di ba kapag na-click mo yung YouTube studio ko, makikita mo dun yung ilan yung, ilan yung revenue mo, estimated, ilan yung watch hour mo, ilan yung subscriber mo, di ba? Si Nana, ganyan din. Madami kami ganyan kahapon. Talaga? Ganyan din ako kahapon. Pero, may naman ako, super chatter, super sticker, tsaka membership. Wala lang akong wala harang. Wala akong harang. Anong nangyari? Pero nabawi mo ba? Daddy Luis, may ka-shoutout, mamangan nakalan. Kain ini, ugtoy ni, lunch. Alas 12. Yan naman. Walang pagulay, kalabasa. Dastil kaya ng alubebe, ang pong lala. Tsaka magkape. Wala naman akong ginawa, ayan ko lang. Baka may nalapit sila. Hindi! Tignan mo dun sa monetization mo, shoot. Di ba, makikita mo dun sa YouTube studio mo, yung monetization, check mo yung dun, tapos yung ads, tignan mo yung ads na nakalagay dun. Baka meron kang problema dun sa ads. Dun ko nakita Dali, itignan ko dito. Kasi ganun nangyayari sa akin. Ipakita ko sa'yo. Ito. Dito sa isang cellphone ko. Daddy Luis, kumusta? Ito. Di ba may monetization? May makikita ka dito na overview. Yan di ba? Makikita mo dyan yung overview. Overview, ads, shopping. Tapos may nakalagay dito membership. Tapos supers. Ayan, nandito lahat. Tapos i-click mo yung ads mo. Kasi sa ads ko kasi may problema ako Pero okay na ngayon, ayos ko na to Red pa rin siya Pero may ads naman ako. Ayun yung sa may ads. I-click mo yung ads mo, baka may problema ka doon. Check mo. Kasi makikita mo doon kung may violation ka na ginawa kay Lolo. Kaya mas maaga, alam mo ba ginawa ko? In-email ko si Lolo. In-email ko, nag-suggest ako, pati sa AdSense. Hindi talaga ako tumigil. Sabi ko, please, bring back my ads to my video. Sabi ko sa kanya. Hindi ako nagtigil. Walang green naman ako. Green to. Yung ads suitability, green yung sa'yo, walang problema. Check mo dun sa may overview, sa may membership. Check mo dun. Ayan, 50 million. Shout out sa 50 million ng mga nakikinig dyan. Kaya akala ko, katapusan na yung channel ko na mawawala yung channel ko. Buti na lang, sabi ko. Nabawi ko din kay Lolo. Okay lahat, antay ko na lang. Hanggang sige. Ako lang, ilang oras lang yung sa akin. Paghintay ko, oras lang. Tapos,
Tapos tinyak ko yung ano ko, yung YouTube Studio ko, yun meron na. In-update ko ulit, inayos ko. Meron ba akong harang ngayon? Sure, sakto nga, may harang ako ngayon. Gumamit ako ng ibang ninja. Check natin. Meron. Meron nga. Kakatukit ang anak ng kapatid. Meron nga, nakita ko. Ma'am Yolanda Salvador, shout out. Kain. So, kaya yun ang gawin mo, shoot. Ayan, ano lang tayo guys, 14 minutes na ako. 14 na lang ako. 14 minutes. Para ano din to. Kaya mag-ingat din sa pag-upload. Ayun, shoot. Katamsak. Sige, ipipin natin yan. Ano ba ipipin to? Sa laptop. Ipin ko dito. Paano ba ipin? Ito na lang sa cellphone ko. Hirapan ako sa laptop. Ano yun? May bagong pasok. Sibulan USA. Mega shoutout po. Sibulan. Sige, pin natin. Ma'am Yolanda, salamat po Hindi ko nga kasi Sibulan. Sibulan USA. Meron po kayong 221, no? Tigdagan ko nga mamaya to. Hanggang 30. 230, gawin ko 230. Babaan niyo po yung bahay niyo, Watching from Modali City, USA. Ma'am, babaan niyo po yung bahay niyo. Didikitan ko po kayo habang patapos na akong kumain. Para matagdagan po kayo. Nasa 200 plus pa lang kayong bahay niyo. Sarap pa ng gulay. May kalabasa. Talong. Sige po, on the way na ako. Pakibaba po yung bahay niyo po, ma'am. Please, pakisuyo. Babae niyo po, ma'am Sibulan. Habang didikit po ako, may oras pa naman ako. Wala ako na magbaba. Ayan. Dali lang po On the way na po. Bigyan kitang ayuda. Para naman po maka-move on kayo dun sa bahay nyo. Dali lang. Dagdagan ko lang to Binaba ko yung short video mo, mama. Ayan. September 29. 2:23. Ayan. Panoorin ko video. Tapsan ko na rin si, ang pangalan nito? Si Shok. Okay, tapos na. Shoot, thumbs up, 29. Ako magbabakas. Hindi na ako magbabakas sa inyo, mama. 220 talaga na. 23, 24. Watch ko muna to. Dali lang po
Nandiyan pa po ba kayo? Si Bulan USA, nandiyan ka pa? Shoot, nandiyan ka pa, shoot. Diyan ka. Nawala na yata si ano, si Bulan USA. Si Bulan USA, nandiyan ka pa ba? Say present, kung wala ka na po, pabaklasin ko to. Joke lang. Shoot. Tawag dito. Salamat Ay, number 30 na yung tamsak mo. Number 30 na. Hindi na ako magbabakas. Importante, tamsakan ko na lang at saka ano. Tignan ko pa yung iba kung hindi ko pa natikit tong iba. Pero ano, kahit papaano, kahit hindi ako nakikipagdikitan, may mga dumitikit naman eh. Ikaw na lang tamsakan ko, shoot. Nagtambay ka eh. Thank you naka 31 ka na shoot. Ay, hindi pa pala dikit to. Dikitan ko to. Hindi na ako magbabakas din. Ayan, may bagong media. Nandiyan ka pa ba si Bulan? Mag-present po kayo para alam ko po, para bigyan ko po kayo ng ayuda. Ano yung sabi niya? Break time ko lang, lapit na ulit. Okay, ano na lang tayo? 9 minutes. Ano lang naman tayo, 30 minutes lang ako nag-live pag ganito. Mayroon kasi mag-live ng matagal. Kasi yung iba hindi na pinapanood, kaya ang gawin ko, 30 minutes lang. And shoot, meron ka ng 32 thumbs up. Hindi na ako magbabakas, alam mo na. Mahirap mag-comment ng madami, yung sending, support. Kaya ako tatamsak na lang ako, tsaka didikit. Ano ba yan? Yan, 3 million. Salamat sa 3 million. Ayan, shoot. Meron ka ng 33. Mag-present ka po kung sino po nandyan, mga 2 million. Si Bulan, nandyan po ba kayo? Para alam ko po. Thanks, sir. Shoot, huwag ka na mag-share. Si Bulan, huwag ka na mag-share, shoot. Dagdag ko muna tong isa. May dinadikit sa'yo. Naka-2 dikit. Check natin to. Ito, dikit ko na ng isa. 34 thumbs up. Hindi na magbabakas na yung shoot. Ayan. Nakikita mo naman siguro kung may mga nagta-thumbs up, di ba? Ayan, nandiyan pa. Okay, good. Nandiyan si Ma'am Sibulan. Akala ko wala ka na Ma'am Sibulan. Ay, ano ba to? Ba't di ba na naman yung... Nep and Red. Sa'yo rin po to? Tama po ba? Nep and Red. O si ano to Nep and Red. Akala ko si ano to. Second channel mo pala yun. Salamat host. Natutulog na ako kasi kaya gabi na. Okay. Sige po. Sa US ka pala. Sige po, salamat. Pero dinikitan ko na rin yung main mo na lang, no? Yung Nep and Thread, ayan. 1.2 pala siya. Hindi na ako magbabakas. Na ako sa inyo. Nakatatlo ako dun sa kabila. Okay, na lang ako. 6 minutes na lang ako shoot. 6 minutes. Kaya, ayun, 6 minutes. Live lang ako kasi para makabawi naman ako kagabi. Pero mag-live ako mamaya shoot. Alas 8:30 ng gabi. 8:30. Bye na, sir. Work na ako. Sige. Salamat. Shoot. Huwag ka maglala. Tamsang ko muna yung sa'yo bago ako magtapos. Okay? 35 tamsak. Okay na yun. 35 tamsak ka. Salamat din. Salamat din sa support mo na nagtambay ka dyan. Thank you. Thank you Thank you, Shoot. Ingat. Ayan, si Nep and Red, okay. Dikitan ko na siguro mga 4. Okay, sige. Okay na yun. Sige. Thank you sa ating 4 billion in the house. Kung nandiyan ka, Pong Edson, salamat Pong Edson kung nakikinig ka dyan. Kasi alam ko maaga pa sa US. Kaya yun. Pamangkin ko. Sige na, salamat, Shoot.
sa pagtambay. 5 minutes na lang ako guys, 5 minutes. O, dito lang ako, bilis! Diba? Bilisan mo! Bilis! Yan na. Gusto daw sumama yung sa vlog si ano. Yan na daw. Yan na. Bilisan mo! Bilis! Bilis! Yan. Oh. Ayun. Oh, mag-live ka. Babay mo sila. Babay po. Babay mo na. Oh, huwag kang iiyak. Bawal sa ano. Bawal sa YouTube. Iiyak ka. Oh. Yes, my friend. Shout out to you, my friend. Aquamarine. Oh, it's okay, bro. Aquamarine lost 35 subscribers. No problem. Cute. Yeah. My nephew. My nephew. Oh. My nephew. Oh. Aquamarine. This is my nephew and oh. Babay mo daw sila. Bye-bye. Oh, beautiful eyes. Beautiful eyes. Whee! Beautiful eyes. Oh, galit mo daw sila. Galit. Galit mo daw. Galit mo sila. Galit, galit. Galit, galit. Angry. Sige na. Oh. Ba naman, kung Edward ang Bobby short ang garay kami. Ano? Tabanat ng Bobby. Paboran na eh. Oh, sige na, sige na. Angry, ano ka daw? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Oh, masisira yung mic ko. Masisira yung mic ko. Sige na. Babay mo na. Babay mo na sila. Babay na po. Thank you. Babay na. Tumatusok ko mata. Oh. Matutusok yung mata ko. Bye-bye. Babay mo na. Bye-bye. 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 Babay mo na. Yun o. Tutulo kawawa. Yung laway mo oh. Tutulo. Kaya na yung gaya. Aquamarine. In 2 minutes, I will end this live stream. Okay? Aquamarine. Bye-bye. Thank you. Babay mo na. Bye-bye. Babay mo na sila. Tanggal mo muna yung kaldera, yung ano mo. Babay mo na sila. Bye-bye. Babay mo na. Magluluto daw siya. Meron siyang sansi. Sige, babay mo na. Wah! Babay mo na. Oh, alas na tayo. Sige na. Okay na. Ayaw niya na. O, punta mo doon si Mudra. Sige na. Wala, yun. I will end this live stream. Aquamarine, thank you so much for your support. See you later at 9 p.m. Philippines time. I have LS for 70s, 80s, 90s old song, classic song. And salamat, thank you so much sa lahat ng mga nandyan, 3 million in the house. Apong Edson, kung nakikinig ka, salamat Apong Edson. At ako'y mag-end na in 1 minute. 30 minutes lang ako guys. Okay. In 5, 4, 3, babay mo na sila, babay mo na, babay mo na, babay mo na sila, babay na, bye. Bye-bye. Oh. I want you to be my fiancé in the future. Wow. I want to be. Oh, really? Yeah, thank you so much, Aquamarine. Thank you so much for your grabe naman si ako.
Apong Edson, kung nakikinig ka dyan. Really? Okay. Thank you. Bye-bye.